Hi guys! Welcome back to my vlog! No! O tara dali, magme-makeup tayo tatlo kanya-kanya kasi may gusto kong gawing TikTok para Okay. transformation kineme. Hi guys! Welcome back to my vlog! And for today's vlog, I'm with KIWEE and Chanel. so, today's vlog will be doing a makeup, experimental makeup to ourselves kung maganda yung kalalabasan or hindi. Siyempre, hindi naman nila ipapaya sa sarili nila kasi ipopost to. So, ayun. Let's start. Ay, sabay-sabay tayo. Kunyari, foundation. Foundation din kayo. Parang Wait na, maghilamos I na didn't ako. sign up for this. Huwag na, mamaya Hindi ko kasi nagilamos. gagi malapit yung mukha ko. Oil-free naman yung foundation ko. Pinasas yung mukha. So, Hope this ayun works. guys, una, magkiklip kami ng kung anong clip para maharang sa hair namin para hindi kami tulong. Tasting. Birthday ko to siya. Mga November pa to ma-upload. Ang dami kasing nakaano ang tabay. Okay lang yun. Unang gagawin is huwag na mag-primer. Oo. Foundation na agad. So, magpa-foundation kami and halos same lang naman kami ng mga skin tone. So, ito yung gagamitin namin. Fit me na... Fit me yan. Fit me ng Maybelline New York. Tinitingnan ko yung shade. Kung anong shade. Nasa ilalim. Ayun, matitig. Ay. 120. Ayan yung shade. May alcohol. Wala dito. Pangit ko! So, ayun. Mag-ano kami. Diyos ko, ngayon ko pala ito bubuksan. Ayan. Bakit ang ano? Lang ka? Bakit ang ano? Okay na yan dyan? Hindi naman. Toot, toot, toot. Toot, toot. Parang wala naman kayong foundation. Basta dami mo mukha ka Hindi dapat ko may multo. marunong mag-makeup. Please don't judge us. We're doing our best for you, guys. Ako din, hindi ako professional make-upper. Hoy, ang puti, grabe. Putang. Yung Makeup brushes. Shit. Ito ba? Ako ng girlfriend ko, marunong mag-makeup. Uy, kagi, ang laki ng cover. Uy, teka lang. Ayos ba? Hindi ko alam kung ano nakikita ko sa feeling ko maayos. Dito ba sa noo meron ka dito? Oo, wala nakikita. kaya tayo. Oo nga. Hindi ako marunong mag-makeup, guys. May gusto kong gawin sa TikTok, yung parang transformation kineme. Okay na ba? Tamang ano lang kasi eyebrow pen. Basta makikipag medyo nag-firm yung ano mo, yung skin mo, okay na yun. Okay na to. Feeling ko okay na yun. Tapos tingnan mo kung may dark part ba, mukha kang twinkles mo. Dancing to sa... Penny! Huwag na yung leeg, hindi mo kita yung leeg. Sayang. Ano sunod? We're just doing. Nandun yung panghilig. Eh, shade ko ba? Hindi, dyan, powder brush yan. Dahil yung matigas, ganito oh. Ito. Wait ko. Told you. Kunin ko yung ano ko, yung eyebrow. Or itong paddle. Ayan. Mas maganda ito pa. Mas matigas. Kasi spicy. Oh my God! Yung halaman mo! Lagi na lang nakaano yan. Wait natin. So guys, sorry. Halaman niya. Sound effect na nasaan? Narinig niyo. Yung? Narinig niyo ba? Hindi. Comment down below kung anong gagawin namin. Uy, gagi, ang ganda ng foundation. Ngayon lang ako kasi bumili ng liquid foundation. Puro powder foundation yung akin. Tsaka yung medyo silk na yung cushion foundation. Dito kami pumesto kasi dito kami kasha. CLAVERIA. O, concealer muna. Para sabay-sabay tayo. Ako muna una. Kasi isa yung concealer. Guys. Siya lang ba? Utang ina. Kakalood mo ng TikTok yan eh. Ako baliktad na Drawing triangle. lang. Uy, tutot mo nga yun. Tutot! Oh my God! PUP Christian icon. school. Pakita mo naman dito. Isa lang kami nang ginagamit na makeup. Oo, Kasi hindi Pakita mo kami naman. handa. Na may ganito Hindi ako, pala. hindi po ako nag-makeup.
Ako din po. I tried doing So hard. That's so fun. So, ginamit namin yung 25 ng Fit Me Concealer. Okay, tingin mo nga. Oo, wala na. Ang galing. Para tayong hindi puyat ah. Wala gago na, wala din ako ng talukap. Ako ko sa costume. Hanap ka ng flat na... Ako flat. na kunyari, ayan, ganyan. Depende sa'yo kung ano yung gamay mo. Basta flat. Ito yung favorite ko. Meron din naman tong on the go, pero syempre ba't mo gagamitin on the go? Pakita natin. Body siya. Body siya. Ito po gamit ko. Ang sa Watson's lang nabili. Ano to? Nalagay ko pala yung price sa baba. Ito ever Bilena. Kita ba? Ang chismisan talaga tayo dito. Sana sunod kasama naman. Oo. Mga friends namin. Kaya mo din kasi. Paplastikan mo na kami. Ay, namikinig ko, guys. What do you think? Comment daw. Ay, plug ko lang po pala yung YouTube channel ko. KIWEE Solina, yan. Ay, may Nagagawa ng 7.5. covers and nagko-cover po siya ng books. Hindi, gang. Kung gusto niyo Basta po, cover. kung gusto Ano niyo sa po music? mag-cover ng Music. And do follow my Kuya Weng Weng's page, like, share, and Mag-upload subscribe. ako ng sarili kong composition. Ano ang gagawin? Sa ice na tayo? Sige, ice na tayo. Ice na tayo. tayo, sige, open ako na isang palette ngayong araw. Ikaw may bibingag ng pa. Pakita mo. Pakita mo. Yung mga nude shade yan ng EB Advance. 2. Or E. Pera o... Rebok. Rebok ko na. Cover yan. Uncover. Tapos meron siyang 12 color eyeshadow. Salamin shampoo. Ito muna to. Fashion 21 color bar na puro dumi. Ayan. Tapos itong nakalimutan ko na ano to. Hindi ko alam anong brand to. Highlighter yan. Tapos ito, hindi to masyadong pigmented kaya hindi ko recommend. Susunod tayo. And ito yung favorite ko today. Ito, pop art ng BYS. Siyempre BYS. Cute. Parang watercolor. So pretty. Ginamit ko na to dito sa Powerpuff Girls na TikTok ko eh. Kasi ito naman Pwede yung namin highlight. simula. Ang highlight. Thing. Sa tingin niya, anong bagay sa Bawal na nahinga ng oras mo. Hanggang alas 10 na. Tama, di ba? Ganun din. Hanggang alas 10 Kapit-bahay na. talaga tayo ayaw paawat. Kami yun. Pasok. Hi guys! Uy! Nag-vlog kayo? Hello po! Andito si BRNB. Hello po! Uy! Nagagawin niya kayo. Magpapalit ako ng modest! Sino mo sinabi? Nandun kaya? Nandun kaya? Dapat ako nag-makeup sa inyo. Anong ganda? Anong meron dyan? Pagandaan kayo? Wala. Express Express lang. yourself. May TikTok namin. Sasabi mo ikay, di ako marunong mag-makeup eh. Siyempre hindi sasaktan ni Ikay ng dami mo. Siyempre hindi sasaktan ni Ikay ng dami mo. Be honest. Lagi na, ang ganda, ang cute. Guys, magbumukbang po tayo ng makeup. Kakainin yung Tikman po makeup. natin bawat isa ng lipstick. Galing naman. Ay, parang sirato. Naglalaro lang kami ng kung ano-ano. Gabi pa naman, wala lang makeup. Tapos may gusto pa akong i-tiktok yung nahimat. Ayan! Turot-tarot yung ginagawa sa natin. Ngayon yung napit sa loob. Oh! Wait lang. Oh, sige, huwag tayong malikot. Hindi sila nag-overnight since Friday. To Sunday. Bukas sila uuwi. Excuse me. Natamat ang skin. Kuha mo na volunteer. Oh, kailan ba buong mata ko buburin? Ay, buong eyeshadow Ito sa na mata. parang ganun. Hindi ito magkaklase namin. Since P2, parang ng lipstick. Kaya kung papasok sa kakabutin na lang.
pangalan. Papatulong ako, tapos kayo nagtutulungan. Kanya-kanya, di ba? Alam mo sino mo kaibigan. Grabe, top. Okay. Ayan. So, meron akong mga first. Teka lang, di pa ako nakapag-proceed. Oh, first. Ang hirap magkabit ng false eyebrows. Di ba ginugupitan yan? Nagupit ako ng fingers. Tapos ito, gamitin natin shade plus like ni Von de... Oh my God. Kate Devon. Kate Von A. Basta ayun. Ano nila yung mga ganyan. So, sa tingin mo, dito ba? Dito yun. Oo. Sa mata mo! Ayoko na din maglagay. Ganito na lang. Matanggal lang. Technique ko. Isipin. Wow, ang ganda ng color! Para siyang neon. Tapos yun ko. Ayoko na. Ang galing. Tapos yun ko. Tinan mo, KIWEE. Wow! Parang Ano? Ito. Hindi ka nakita. Wow. Ano pa surprise? Nando yan guys. Bakit pa? natural. Hindi ulan. Haters will say it's editing or makeup. KIWEE Glow. Thank you. Bango na ito. Diba gagantiin to? Nakabit ko na kasi ang sakit. Bakit? Sister goal. Ano yung Kat Bondi? Ito daw pang nose line. Oh my gosh, I look very different. So, saan dito? Speaking of Saan yung gamit? Hi guys. Suot niya ng New Year. Hindi dito bago. Hindi pa ako dinito yung bago. Ano yung suot ng New Year? New Year. Kala ko sa New Year. Oh my gosh! Oh, so Ikaw si KIWEE gago. Oh my God! Buhay ko. Oy, magkakaiba tayo ng look. Fairness. Ay, bakit pa ba? Baby, baby, So ako, ano? got me acting out, got me tryna stay sober. Wanted your love and I'm out here hungover. You made me wanna take you to London, Paris. Times were cherished. No comparing to you. Don't need Keisha, Karen, don't want. Ang galing. So that's it for today's vlog. I hope to see you again on my next vlog and thank you for staying with us till the end. And I hope you like, subscribe, and share this vlog. And pa-plug ko yung YouTube channel. KIWEE Solina. Yan, puro music covers yan. And I will upload soon. Subscribe. And Yung final look sa huli. thank you guys. Pang thumbnail. Oh my gosh, achievement! Bye bye. See you again on my next vlog. Mwah, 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 mwah.